Hello guys! So for today, gagawa po tayo ng soup para sa ubo at yung ubo na may phlegm. Yan. So pumunta po kami sa soup store at ito po yung binigay sa amin. Ayan. Yan yung mga ingredients para sa soup na pang-ubo. Ayan. So ayan, hugasan lang po natin silang maigi. Yan, especially yung mga lips kasi napakadumi po yung lips na ibibigay sa inyo. Ayan. So, hindi ko po alam kung anong pangalan ng lips na ito. At pinigay lamang po ng soup store sa amin. Yan, hugasang maigi at magpakulo po ng tubig at atin pong ilagay lahat ng ingredients. Ayan. Ilagay lang po natin at i-boil siya ng 20 to 30 minutes. Yan, pagsamasamahin lang po natin lahat ng ingredients sa isang malaking pot. Yan, pagsamasamahin at i-boil po natin ng 20 to 30 minutes. Yan. At dahil itong soup na to is walang halong meat or chicken. Yan, pure lamang po siya. Ayan. Ayan, ito yung mga ingredients na sa huli na lang ilalagay. So mga 5 minutes na saka mo na ilagay ang mga ito. Ito yung mga huling ingredients na ilalagay po natin. Ayan. At ito na nga po ang kinalabasan ng ating soup after boiling for 20 to 30 minutes. Ayan. So, atin na po siyang tikman. Ayan. Ang taste niya po guys is hindi siya mapait. Medyo matamis na basta hindi siya mapait. So, good for kids also. Yan. So, thank you so much guys.